meron na naman tayong gagawin grinder. Ayan po, makita po yung brand, makita. Testing natin kung anong problema nito. Umiikot naman siya, kaya lang ano, parang may pumuputok-putok sa loob. Ayun na, titingnan natin. Testing natin ulit. Tingnan nyo mga guys. Lakas ng apoy. Grabe, lakas ng apoy. Amoy sunog. Init. Ito yung problema guys, ito sulog na. Ito yung papalitan natin ngayon yan. Init. Ito yung pamalit guys, oh. Pwede.
Okay, testing natin, testing. Ayan. Yung una, sobrang kislap dyan. Tapos parang pumuputok-putok. Okay, yun natin.
Tingnan natin kung nakaslap pa ba ng malakas. Ha? Wala na. Smooth na. Takbo. Pwede na kunin ng customer to. Okay, testing natin, testing. Ayan. Yung una, sobrang kislap dyan. Tapos parang pumuputok-putok. Okay, yun natin. Tingnan natin kung nakaslap pa ba ng malakas. Ha? Wala na. Smooth na. Takbo. Pwede na kunin ng customer to. Pare, Isang oras na. ayos na. Ayos na ba? Oo.